Dito kami, dito naligo kami. Laro mo naman. Dito naman dyan, mababaw. Doon mamaya, bababaw lang yun doon. Bababaw lang yun doon. Oh, may ano, may ada ano, kanaon sa kana. Layag. Layagan. Ang bibilis yan, pag malakas ang hangin dito, maghabol natin. Oo, may jet ski pa. Oh. Oh. Yan. Okay. Tol, ito dati tol, oh. Ilang sinasakyan natin tao sa tumbling. Oh, yan. Tumbling. Oh. Tapos, Oh. Dito kami, dito naligo kami. Laro mo naman. Dito naman dyan, mababaw. Doon mamaya, bababaw lang yun doon. Bababaw lang yun doon. Oh, may ano, may ada ano, kanaon sa kana. Layag. Layagan. Ang bibilis yan, pag malakas ang hangin dito, maghabol natin. Oo, may jet ski pa. Oh. Oh. Yan. Okay. Tol, ito dati tol, oh. Ilang sinasakyan natin tao sa tumbling. Oh, yan. Tumbling. Oh. Tapos, dito ang corals, oh. Okay. Oh, tapos nahatak ang cellphone, goodbye. Hatak ko. Hindi ako nasama sa ano. Hindi ako nasama sa vlog namin. Ganda naman. Nino? Dito, hindi ako nasama, kayo lang. Saan? Doon sa ano? Dito. Wala, may isda na yun ako. Saan? Napukot. Saan napukot? Yung ambak. May arihan ng kwan. Dito, baring. Minsan dito, may pusit eh. Ay, mamaring diya. Oh. Dito ang corals, oh. Okay. Oh, tapos nahatak ang cellphone, goodbye. Hatak ko. Hindi ako nasama sa ano. Hindi ako nasama sa vlog namin. Ganda naman. Nino? Dito, hindi ako nasama, kayo lang. Saan? Doon sa ano? Dito. Wala, may isda na yun ako. Saan? Napukot. Saan napukot? Yung ambak. May arihan ng kwan. Dito, baring. Minsan dito, may pusit eh. Ay, mamaring diya. Oh. Oh. Ganda maligo, oh. Oh. Oh, MRC Resort. Oh. Ganda, oh. Samahan ko kayo. Ligo daw, Tosbaw. Oh. Saan? Sa Pangpang? Saan banda? Mas maganda ka sinilas. Ha? Maganda na ka sinilas. Oh. O sa'yo. Pwede ka na tayo lob-lob nak. Kaya ada naman ko gagils. Yung cellphone mo, sino maghawak niyan? Uy, delikado. Ay matusbaw tadi ha. Yan no. Oh, diba? Oh. Di ami diri sa baga nito. Ungali. Amo na turo ng among kuan, ng imong gihantad. Oh, ayan oh, mara sa ungali oh. Oh. Maganda maligaw dito. Ayan, may jet ski pa oh. Yung isa kabon, sinakyan ni Idol. Nasaan na? Doon, sa likod yan. Andun yan, dami yan dyan, jet ski dyan. Ayan oh. Yung nakita yung bato na nilalag ko, doon no. Mga mayayaman yun dito. Siguro inikot namin yan doon, inikot namin. Andun kay galing. Oo. Doon kay galing, mapunta rito sa Bawan. Oo. Pero yung Bawan, no? Yan oh. Ganda.